Minasan, konnichiwa! Today, magluluto tayo ng spicy honey garlic chicken. So first, kailangan po natin ng 800 grams ng chicken, 1/4 cup ng milk, 1 teaspoon of salt, and 1 egg. Haluin po natin lahat ng ingredients at i-massage natin yung chicken para manuot yung lasa ng mga panimplang nilagay natin. And then, i-marinate po natin at least 30 minutes. Para naman po sa breadings ng ating chicken, maglagay tayo ng 1/2 cup ng all-purpose flour and 1/2 cup ng cornstarch. Haluin lang po natin itong mabuti at ready na natin i-dip dito ang ating minarinate na chicken. Ayan, ready to fry na po ang ating chicken. Sa isang kawali, maglagay po tayo ng cooking oil. Painitin po natin ito hanggang mag-reach siya ng 175 degrees Celsius at pwede na po natin ilagay yung chicken. Recipe ko pong ito, i-double fry natin yung chicken, kaya after 4 to 5 minutes, pwede na po natin siyang hanguin. Pag naprito na po natin lahat ng ating chicken, pahanginan lang po natin ito ng 1 to 2 minutes. I-deep fry po ulit natin ang ating fried chicken for about 3 to 4 minutes para mas crispy and crunchier yung kalalabasan. Hanguin po natin ito at ilagay sa kitchen paper para matanggal ang excess oil. So, pag natapos na po natin iprito ang lahat, magagawa naman tayo ng sauce. Sa isang kawali na mahina ang apoy, maglagay po tayo ng 2 tablespoon ng butter at 2 teaspoon ng garlic powder. Maglagay rin po tayo ng 2 teaspoon ng chili powder, pero kung ayaw nyo po ng sobrang anghang, pwede pong 1 teaspoon lang po ang ilagay nyo. Isunod po nating ilagay ang 4 tablespoon ng ketchup, 2 tablespoon ng soy sauce, 3 tablespoon ng honey, at haluin po muna natin itong mabuti. Tsaka po tayo maglalagay ng 1 tablespoon ng brown sugar.
once na mag-combine na po lahat ng ingredients at nahalo na po natin itong mabuti, pwede na po natin ilagay ang ating double fried chicken. Halu-haluin lang po natin ito para kumapit ang sauce sa ating chicken. And we're done! Pwede na po natin hanguin ito at ilagay sa isang plate. Ayan, naglagay po ako ng sesame seed para mas maganda siyang tingnan at mas lalong sumarap ang ating spicy honey garlic chicken. I'm sure magugustuhan nyo talaga ang recipe na ito dahil super sarap talaga. So, don't forget to like, comment, subscribe, and share this recipe video. Thank you for watching!